Guys, it's Jara and welcome back to our YouTube channel. Now, in today's vlog, mga kakikays, mag-unbox tayo ng nabili kong office chair sa Shopee. But before that, kung bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to hit the subscribe button and i-click mo na rin yung bell dyan para updated ka every time na meron akong bagong upload na video. And ayun na nga mga kakikays, going back dun sa i-unbox nating product na binili ko sa Shopee. So, ito siya, mga kakikays. Dumating lang to kaninang umaga. So, ito siya. Sobrang excited na ako. In-order ko to mga kakikays nung April 20 and dumating siya ngayong April 23 na ang umaga. So, ayan. Ito siya. Okay? So, order ako nito dahil sobrang kailangan ko to. Lalo na ngayong work from home. So, lahat ng mga work from home dyan, yung mga nag-aaral. So, sobrang kailangan nila to. So, ito na nga. By the way, mga kakikays, hindi ito sponsored. So, hindi yan sponsored. Baka naman. Before, it's 5,000. Ngayon ay 1,655. Bakit ang mura? So, tingnan natin kung worth it ba. Nakalagay sa description nila. So, ang shipping fee ay umabot ng 207. Meron akong discount na 50 pesos dun sa shipping fee. Kaya, naging 1,812 yung binayaran ko. So, total na yon. And COD. Yun yung mode of payment ko, COD. Sobrang excited na ako. So anyway, doon naman sa reviews, may nakita ako doon mga review na hindi daw siya pwede sa mabigat. Yun ang sabi. Kasi sobrang bigat, sobrang mataba, hindi daw pwede. Yun yung usually nababasa ko. Hindi naman ako ganun kabigat. Char. Siguro kakayanin naman ako nito. Kaya assemble na natin. So, tara, samahan niyo ako. So, ngayon yan, box na natin siya. So, meron akong gunting. Tingnan natin kung anong mga nilalaman. Ibababa ko muna dahil ang bigat. At ito na nga mga kakikays. Ito yung laman niya. First, oh my gosh. Ang hirap. Yan, ito siya. Yung pinakang upuan. Next na laman niya ay ito, sandalan. Yan. So, don't worry mga kakikay, silalagay ko sa description box yung link ng Shopee na pinagbilhan ko nito. Okay, so next is ito yung sa pinakang paan niya. Paa talaga yun, ang dami. Tapos ito, pinakang arms. So, yan. And, ito yung pang-adjust. Kung gusto mo itaas o ibaba. Yung upuan. Ito yung pinakasandala. And ito yung mga gulong. At ito, yan yung kasama niya. 1, 2, 5 yung gulong. And then, uy, merong, yung manual niya, ganyan lang siya. Kita nyo ba? Ganyan. Drawing lang. Walang nakasulat ko kung ano. May makikita rin kayong quantity ng bawat parts sa side. So, ganyan siya. So, ayan guys. Ewan ko kung kaya kong i-assemble, pero itatry ko. So, tara, samahan niyo ko. So, ayun mga kakikays, na-stress ako kasi paano siya bubuuin. Yung pala, meron siyang kasamang ganito. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Ayan o. Ayan, ito. Para maikabit ko yung mga tornilyo. O, diba? May kasama na siyang ganun. Hindi ka na may stress. So, ito na nga. Shinare ko lang. So, tara, samahan niyo ako sa pag-assemble ko. Sana kaya ko mag-assemble. So, tara, samahan niyo ako. So, ito na nga mga kakikays. So, start na natin buuin. So, bahala na si Batman.
At ito pa. Yay! Nakaka-relax. Sobrang ganda, promise. Yung magtatrabaho ka pero matutulog ka na lang pala. So, ayun guys. Sana magtagal siya. So far naman, so good. Okay, update ko kayo kung nasira na hindi. And that's all for today's vlog, mga kakikers. I hope nagustuhan niyo yung vlog ko for today. And if you like this video, please don't forget to hit the subscribe button. And please click the notification bell para updated ka every time na meron akong bagong upload na video. And share mo na rin tong video ko dun sa mga kakilala nyo na naghahanap din ng office chair para sa kanilang study and work from home. So, yun lang mga kakikers. Thank you so much for watching. See you on my next vlog. Bye! Anong gusto mo?